Magaan kung nagtutulungan sa bahay ang magkakapamilya, lalo na sa kusina. Ayan, malapit na ang lunchtime at magluluto si Mr. ng ulam namin, habang si Bunso ay naghuhugas sa lababo. Samahan niyo kami! Kabisa ang luya. Dito sa abroad, ang mussels or tahong ay nabibili ng frozen at pwedeng lutuin diretso galing sa freezer. Mabilis lang siyang lutuin kaya kahit galing ng trabaho si Mr., paborito niya itong i-prepare. Masarap na, masustansya pa.